So yun mga kaibigan, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong araw, samahan nyo naman ako mga kaibigan. Mangunga tayo ng pang-ulam para i-catch and cook natin dito sa mga silong na mga bakawan. Daanan ng tubig papunta dun sa mga pispan. Mahangapa tayo ng kung ano makapa natin dyan para luto natin pang-ulam. Wala pala akong kasama ngayon kasi may mga ginagawa si Buboy. Si Badyaw sana yung batang dati kong nakakasama sa pagbablog. Niyayaya ko sana ngayon kasi nandun, ang daming kalaro. Ayaw bumitaw sa paglalaro. Kaya ako na lang mag-isa. Sana may makuha tayo para may mailuto tayo. Yun. Shoutout muna itong mga nagpapa-shoutout habang papunta tayo dun sa area na pagkukunan natin. Shoutout sa family Espaldon from ang Batang Pasaway. Yun. Shoutout sa mga taga-Abuyog from August Azores. Yun. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa family Agus from Joel Agus. Shoutout sa mga taga-Tigaon Kamsur from Chiknoy Lichon. Shoutout kay John Ford Bongon dyan sa Tabaco. Shout out sa Dams Mud TV. Dams Mud TV from Madeline Bacatano. Yun. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Tara mga kaibigan, sama na kayo. Punta tayo sa area na pagkukunan natin ng ng pang-ulam. Yan, dito tayo. Yan, yung kahabaan na yan. Yung silong ng ano na yan, bakawan. Papunta yung sa may pispan. Diyan tayo mangunguha. Diyan tayo mangangapa. Sa ilalim ng mga kahoy na yan. Putikan yan eh. Doon yung bandang dagat. Diyan dumadaan yung tubig, dagat. Sa ilalim yan, puro putikan yan. Diyan tayo mangangapa. Kung ano makapa natin. May makapa tayong yung tulyang malaki. Tawag dito sa amin sursugon tuway. Dala nating lalagyan. Kung mapuno, mas maganda. Kung hindi, kung ilan lang makuha natin, yun lang mailuluto natin. Yan ito yung lugar namin. Nandun yung bahay ko sa Bandaron. Tabing dagat lang. Yan. Tabing dagat lang kami. Magkapit bahay lang kami ni Buboy, yung partner ko sa pagbablog. Umpisa na tayo mga pa. Baba tayo. Uy, lalim. Ang lalim. Lalim na tubig. Sana may makuha tayo. O yun. Ayun. Mayroon na agad. Yun. Tuway. Hagis. Sa lalagyan. Mukhang malabo pa naman tubig. Ba? Alam mo dito. Tatlo. Dami pala dito. Yeah.
Ayos. Lima tayo. 5. 5 peraso. Atin to. Ayan natin. Lipat tayo. Lipat tayo doon sa ilalim. Ito nakuha natin. Gagawin natin dito. Ito, madalas niluluto dito sa lugar namin, mga adobo. Ngayon, kakaibang gagawin ko. Makikita nyo kung anong gagawin ko rito ng luto. Uy! Sumabit. Yeah. Ayos. Dito. Okay. Lalim ng putik.
Uwi na tayo. Hapon na. Kunakuha natin, oh. Oh. Tingnan natin. Tingnan nyo. Marami-rami na. Abangan nyo kung anong luto ko rito. Anong gagawin ko rito. Hindi ko to adobohin sa gata. Catch and cook. Catch and cook. Tuway. Yun. Dito na tayo sa bahay. Ayan, kuha natin. Gagawin natin dito, ano, brass. Yan. Para malinis. Dahil sasabawan natin yan. Kakaibang luto ng tuway. Ito na. Yan, tuway. Yan yung mga ano natin. Meron tayong labanos, kamatis, sibuyas, luya. Siyempre, paborito ng Bicolano ni Buboy. Nandiyan sa likod ng camera. Sili. At meron pang paasim, siyempre. Tsaka hindi mawawala yung Sprite. Para dito sa tuway. Okay. Kamuti. Patis. Labanos. Labanos ba sa Tagalog to, boy? Hindi ko alam. Labanos yata to sa Tagalog. Labanos. Nasa bahay kubo yan ah. Ito naman mo yung lutong patsamban ng boy. Lutong patsamban ng boy. Alas sa kutsilyo ah. Pinagkakaan talaga yan para sa tuway. Kaya tinalasan talaga. Order Shopee yan. Tinalasan. Ayan na. Oh. Ayan ang poging boboy. Oh. Ayan. Oh. Para maniwala kayo, nasa likod ng camera. Lalamig. Giniginaw, kaya hindi nakasama pagkuha. Lakas kasi ng ulan eh. Lagay mo na. Lagay mo na yung mantika. Ito pa. Pwede na yan. Galing ah. Ikot-ikot lang. Lalagay na ni Paigaw yung loya. Apoy tayo si Boy.
ako nakakamitinda. Pakakain mo. Hindi lang. Tama ito, makaluto. Takso. Lalaki pa naman. Lalaking toya. Malaking tulya. Toya sa Tagalog. Yeah! Oh! Ano? Dapat siguro ito, tatanggalan natin ang shield, no? Huwag na. Sabay na yan. Para hindi mahirap palukayin. Ang laki naman. Kahit din na pala natin lagyan ng tubig, no? Kasi may ano, no? Lagyan natin yung Sprite. Yung pampasarap. Lagyan natin ang kanyang sekreto. Pinuto ko. Ang sekreto ni Buboy sa pagluluto ng tuway. Sprite. Ang laki ng lalagyan. Ang liit ng laman. At siyempre, lagyan natin labanos. Labanos. Tanggalan na natin ang ano boy, ibang shell para ano, laman na lang matira. Yan, mabawasan natin ang shell. Yan, para paghalukay natin hindi na mahirap. Ang tataba ng ito. Yon, dito na kami nagluto sa loob kasi maulan sa labas. Pasang ulan. Malakas ang ulan, basa yung mga panggatong natin. Kaya dito na kami sa loob ng luto. Kaso medyo naangamba nga kami dahil paubos na yung gas. Tingnan natin kung makaluto pa. Ayan o, maulan sa labas o. Yan, bahang-baha na. Mabaha na sa labas o. Lakas ng ulan. Kaya dito tayo sa loob nagluto. Si Buboy, mukhang problemado. Iniisip siguro si ma'am. Sarap niya na. Parang masarap nga yung luto mo pa igarong ah. Lagyan natin ng pampaasim. Isang sekreto rin to. Pampaasim. Ano to? Sampalok. Mahal na ng sampalok ah. Kutyo na. Sampalok. Uy, parang masarap talaga po ya. Lutong katsambay. May sasarap. Masarap talaga to boy. Wala nang laman yung iba. Yan lang yan. Yan lang yung shell na yan. Babawasan na natin. Boy, nasa mo nga boy. Oh na. Nasa mo. Tignan mo kung ano na. Ngayon ako makakatikim ng sinigang na ano. Ano? Sarap. Hindi maalat? Hindi na kailangan lagyan ng asin? Hindi na. Kain na. Oo, kasi dagat din yan eh. Kain na tayo. Sariwa eh.
Yan, anak mo yung Paigarong. Oh, baka may babatiin ka. Oh, sali ka sa vlog, oh. Batiin mo yung mga classmate mo. Oh. Ano? Ba't ka pumasok? Batiin mo, mapapanood nila to. Buko na. Ayaw mo? Ayaw ah. Shoutout boy, ikaw baka may shoutout ka. Shoutout pala sa family Biranya sa Apong ko. Maraming salamat na papapanood sa aking video. Thank you. Lalo na si... hindi mo banggit ah. Luto na. Luto na to boy. Hanguin mo na boy. Tatlo pa pinatay, wala na yung laman. Meron pa yan. Wala na nga ang laman. Wala na sabaw. Yan. Try nyo na. Oh, kain ka boy. Kuha ka. Kaya na yan, ang init pa. Mainit pa no. Yun mga kaibigan, luto na. Okay. Sa mga kaibigan, luto na natin yung tuway na nakuha natin kanina. Catching cook. Ito na. Mukhang masarap talaga. Hindi ko pa naalala sa kasi kakain ako ng kanin. Kaso puputulin na namin ni Buboy itong video kasi baka masyadong maba. Yun, hanggang dito na lang mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga bagong bukas pa lang sa YouTube channel. aming channel. Subscribe na kayo mga kaibigan. At siyempre kung gaganahan kayo, pakishare na rin para sumaya naman si Buboy. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Bye bye. God bless sa inyong lahat.